Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tear! Uncle! Dago! And Tita Max, Tanya Chinita. Mayong buntag, Col and Tits. Tawagin nyo na lang akong JC, tubong Southern Leyte. Shout out sa ako mga silingan diya. Nakitira lang po ako sa Intyuhin, sa may Tondo. Ang hirap ng buhay sa probinsya po eh. Buti na lang, nakahanap ako ng trabaho bilang isang waiter sa isang beer house. Dito ko po nakilala si Donna. Pero ang tawag sa kanya, sa mga customer niya ay May. Siya ang naging kaibigan ko. Tinutulungan niya rin ako, lalo na baguhan pa ako nung time na yun. Si May po ang masasabi kong pinakamaganda sa mga girls namin sa bar. Kaya maraming nag-aagawan sa kanya. One time, may isang customer po na hindi na nakapagpigil. At doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Bawal po yan eh. Hindi po yan pwede. Anong bawal? Nagbayad ako. Pero kahit po nagbayad kayo, hindi pwede pong hawakan, hindi po kami pwedeng hawakan. Hindi ka magpahipo? Babayaran kita. Magkano bang per hipo? Kahit po may bayad, bawal po yun. Kwentuhan lang po dito. Ang arti-arti naman ng mga chicks dito. Is babayad naman kami. Sir, wag niyo po akong hawakan, sir. Hawak lang. Oh, na. Aray mo! Bakak! Bawal nga po! Sir, excuse me sir, bawal po yung ginagawa niyo sir sa mga girls namin sir. Madam Trixie, nawakan niya ako Magbabayad sa legs. naman ako, madam. Magkano bang kailangan mo, madam? Hindi niyo po naiintindihan. Pumunta po kayo sa ibang beer house. Nagtrabaho ka ba sa beer house tas hindi ka magpahipo? Hindi nga po, bawal nga po yun dito. Ibang beer house po to. No touch. No attachment. Ganon ba yun? Boss, teka lang. Excuse me. Ay, pakitulungan naman ako dito, JC. Bay, huwag kang makialam, bay, ha? Boss, paalala ko lang po, bawal pong, kung gusto ng Bakit babae. niyo ako hinahawakan? Ang kapal, Magbabayad naman ako, bay. ang kapal po Oo ng nga, mukha niyo. Magbabayad
naman kami. Ang kapal po ng mukha nyo. Ano makapal? Halika nga dito. Aray! Aray! Aray yung itlog ko! Aray! Boss, teka lang. Salbahay kang babae ka, ha? Halika dito. Babarangay ko po kayo. Hindi po tama yan. Wala akong pakialam. Halika dito, halika dito. Teka lang, boss. Boss, huwag kang ganyan, boss. Hindi porke ito po yung trabaho ko. Babastos-bastusin nyo na kami. Nagtrabaho ka sa ganito, tapos magagalit ka pag binastos ka. Kwentuhan lang nga po dito. Halika Kwento. dito. Boss, salita. Boss, teka lang. Eto si boss. JC! Dito ka muna sa likod, ha? Pahinga ka muna dito sa dressing room. May ka lang ba? May, Natutrauma ako. ano pa ba sanay? Pero Gusto sa ko nang bagay, sumuko sa buhay. Sobrang baba na ng tingin ko sa sarili ko. Ito na nga yung pinasok ko na trabaho kasi ito yung madali. Pero wala. Tama naman sila. Pinasok ko to. hindi mo naman kasalanan eh. May mga tao namang okay naman. Ayun, sobrang bastos naman na talaga nun. Alam ko naman may mga customer ka Hindi naman na deserve ko yan. pumapayag ka Pinasok rin. ko to Hindi mo kasalanan. Ano ka ba? Ba't mo sinisisi sarili mo? May mga kliyente ka na pumapayag ka naman kasi okay lang. Mabait sila sa'yo. Maayos yung pakikitungo. Eh yung bastos naman talaga yun eh. Mm. Aray ko. Ikaw talaga. Huwag mo nga ako ihag. Natatakot lang ako. Ayaw mo mawala yung takot ko. Sige, walain natin yung takot mo. Halika. JC, hindi pa ako nagpasalamat. Medyo sorry, medyo magulo pa yung utak ko. Tsaka, nervous pa ako Sorry, and sorry na damay ka, ha? Aba. Tingin ko nga yung kamay mo. Masakit. Ilang medyo... Uy. Okay lang. Medyo tagal-tagal na rin hindi nahasa to eh. Buti na nahasa ko Marunong ka kanina. palang sumuntok. Doon sa Amua sa Leyte. Pag piyesta, yung mga boxing-boxing sa piyesta. Yun, sumasali kasi ako ganun doon. ka? Oo. Kaya, Siguro, barumbado ka nung uy, hindi badass ka nung bata ka. Siguro. Ayoko lang nang nabubuli ako. Papatulan talaga kita. Ako pa. Pero ang sugot. nadamay ka. Sorry na, nasaktan ka tuloy. Siraulo kasi yung customer na yun. Ako kasi yung laging tinatawag niya pero siyempre kailangan ko ng pera. Pero sobrang sama naman niya. Sorry, nadamay ka and thank you sa pagtatanggol mo sa akin. Paano na lang kung wala ka? Aba, wala nga naman yun. Nandito lang ako para sa'yo, ha? Ako lang ba yung pinagtatanggol mo? Oo naman. Lahat naman kayo dito. Mm. Pero syempre, iba naman yung sa'yo eh. Mm. So, marami ka palang pinagtatanggol. Trabaho ko yun oh. Waiter ako dito. Gusto mo yata matanggal ako eh. Iba yata yung bouncer. Nag-crossover ka ng responsibilidad. Waiter ka, hindi ka bouncer. Waiter bouncer na ako dito. Ano naman Sa payat mong yan, ano payat? Grabe ka naman. Pero ayaw mo ba yung pagtanggol kita o yung ibang hindi, babae? Kahit nagte-thank sino you naman. nga ako eh. Hali ka nga dito. Agad na. Magmula noon, mas lalong naging close kami ni May. O ni Donna sa totoong buhay ko lang, tits. Ganda problems kasi yun sa kanya eh. Maraming naghahabol sa kanyang customer. Pero
kahit sinong babae pa naman po sa bar, pinagtatanggol ko talaga. Kaya iba lang yung closeness namin ni May. Doon ko nalaman, 2 na pala anak niya. Nasa probinsya din. Magkaiba yung tatay. Yung isa, hindi na nagsusustento, hindi na nagpapakita. Yung isa naman, kahit papano'y nag-aabot daw. Kaya nahihirapan siya. Pero mabait lang po talaga si May Colantits. At lalo na kapag paldo siya. Lagyan kita 1,000. Ayan na. Ganyan na, bata. Ba't ganyan ang sleeping mo, bata? Ay, Uy, paldo ka kanina. Grabe, napakagalante nung guest natin. hindi kanina kasi parang Binigyan din napampa ko ako. sumayaw eh. Kaya kung ano-ano ginawa ko, parang naging comedy show na yung. Grabe. Pero napasaya ko yung mga customer. Ang dami kong tip. Akin lang to. Wala ka, madam. Okay lang, binigyan din ako nung ano mo. Oo nga eh. Kasi i-reserve daw kita pag bumalik siya. Ako nang bahala. Pero baka ano din yun abusado din yun Ay, hindi kay ganun yun. Hindi naman siya ganun kabusado tulad nung last time. Sige. Teka lang. Ayan na si JC. JC, tara. Dito muna ako may... Grabe JC. ka kanina. JC, Ano yun? 1.5. 1.5? Mm. Wala ka namang utang sa akin ah. Bigay ko, ang laki ng tip sa akin ngayong gabi. Matatanggap yan. Padala mo na lang yun sa mga anak mo. Hindi kasi nakita ko binabantayan mo ko lagi. Sinisilip-silip mo ko eh. Lahat ng mga binabantayan ko eh. Oo nga, pero parang trauma ka na din eh. Kasi baka abusuhin ako ng customer. Pero, ayun no, nagalingan ka ba sa sayaw ko? Sa mga... Galing oh? Galing mo talaga. Ay, no. Kaya pala, ang daming customer na humaling talaga sa'yo dito. Grabe ka naman. Sinasabi mo lang yan. Hindi, totoo naman. Totoo naman. Kung Lahat naman pinagtatanggol mo, hindi lang naman ako eh. So, sa lahat nagagalingan ko. Siyempre, ikaw lang naman halos may customer gabi-gabi. Ikaw yung binabantayan ko. Pero sa'yo na yan. Pag tinanggihan mo, magtatampo ako sa'yo, hindi kita babatian ng 3.5 days. Sige na, kunin mo na. Sigurado ka ha. Oo. Salamat, Meron na ah. akong pampadala sa anak ko. Iabot ko Nainis nga ako dun sa tatay nung isa. Bakit? Kasi tinry ko pa rin mag-reach out. Sabi ko, mag-i-enrollan. Pambili ng uniform tsaka sapatos. Sinin lang ako, kakainis eh. Buti pa yung isa nagpadala. Kaso 2,000. So makarating yun, tawa na lang ako. Pero kaya nga ako Gusto padala nagsusumikap. yun. Kaya nga nagsusumikap ako eh. Pero kung mag-alala, hindi naman yung 1.5. Ano yan, bilang thank you ko sa'yo kasi sobrang alaga mo sa akin. Ikaw pa ba? Ay. Ano, tara, labas tayo. Kape tayo, kape. Sige na. Dali na, bago ako matulog. Sige na. Sige. Kape lang. Sigurado ka ha? Sige na. Okay. Tapos ka na ba? O, tapos na. Okay. Andito na tayo sa inyo. Salamat sa kapehan. Hindi naman ako makakatulog. Uy, ano yun? At sa lips? Bango pa rin ang hininga mo kahit magdamag ka na nagtrabaho. Gamit, Thank you ko yun. Parang ayaw diring-dire. gamit ko yung bigay mong yung breath freshener. Salamat dito ah.
Di naman sa diring-diring. Ano ba yun? Sige na, pasok ka na. Madaling araw na, oh. Ano yun? Tama na, May. JC, Oh, may sasabihin sana. Ano yun? Pasok ka muna. Saglit lang to. Saglit lang. Day off ko naman mamaya eh. Diba, tinatanong ko lagi kung ako lang ba yung pinagtatanggol mo sa trabaho? Sa akin mo lang ba yung ginagawa? Kasi nagsiselos ako kapag pinagtatanggol mo din yung iba pag ganun yung sagot mo. Na ginagawa mo pala sa lahat yung ginagawa mo sa akin. Makakaselos. Huwag ka magselos. Sanay na sanay ki. Mas, Alam na alam mo Yun. magpa-fall. di ganun, mas special ka naman. So, ayun, na-fall ako. Ha? Ano ibig mo sabihin? Ano yung na para bang hindi alam. Hindi naman mahirap ma-fall sa'yo, JC. Gwapo ka. Yan pa naman yung mga gusto ko, yung may mga superhero instinct, yung nagtatanggol ng babae, yung Captain America yung datingan. Ganun pa naman yung datingan mo. Weakness. Ano ka ba? Wala yung trabaho ko. Oy! Ngayon ko lang to ginawa sa buhay ko na umamin ako sa lalaki. Pero, Kaya, yakapin kita. Kaya ka na, ha? Sige na, Parang matulog wala ka na. Naantok ka lang. busted ako. Hindi yan basta. Basta matulog ka na. Next time, JC! usap tayo. Bye! Hindi ko naman po binasted si May Colantits. Nahihinayang ko sa relasyon namin eh. Ayaw kong masira. One time, halos 3 araw na siya hindi pumapasok. At nabalitaan ko po na ospital. Yan kasi, sabi ko na sa'yo, magpahinga ka kasi. Sabi ng nanay ko, ang putla ko daw. Maputla ba ako? Medyo. Nay, may mga dala po akong prutas po dyan. Salamat. Nasa ng kape. Ayan po. Para sa inyo. Salamat. Thank you. Nag-aano yan, nagkikrave yan ng chichirya. Sana bilhan mo. Ayan. Saka may kinampay din po. Ang daming prutas, salamat. Parang hindi naman mauubos yan ng anak ko. Okay, ano pa to? Katunyings. Oh, Ay, sarap yan. Oo. Masarap yan. Salamat. ano? Huwag ka munang bumalik sa trabaho hanggat hindi ka pa okay. Paano na yung anak ko? Paano si nanay? Matanda na yan. Ano ka ba? Kaya nga gusto ko nang gumaling eh. Sige, kakainin ko lahat yung pasalubong. Nahihirapan po akong huminga. Ay, teka, tatawagin ko yung nurse. Ayan. Hello po, ako yung nurse. Mm. Ay, ano po? Sige. Sige. Oh, okay po. Nahirapan po ako eh. Tawagin ko ba yung doktor? Uy, thank you sa dalaw. Pahinga muna ako. Pahinga ka ha. Antayin kitang pagbalik mo ha. Mm-mm. Ang 2 araw. Nay, ano nangyari? Wala na dito si Si May? Donna. Ano ba nangyari? Diyos ko, bakit to nangyari sa anak ko? Napakabait niya na anak at napakabait na nanay. Kinuha na siya noon. Diyos ko, hindi ko na makikita ang Hindi ko alam, anak ko. may cancer pala siya? Stage 4 na nga daw agad eh.
Kaya pala biglang hina ng katawan ng anak ko! Ay, Anak ko! Magpakatupad po kayo, Nay. Ano gagawin mo? Donna. Donna! Ang mga anak mo maliliit pa. Ay, Donna. Donna! Diyos ko. Donna. Mamamatay din ako, Donna! Metro's #1 Love Radio. Basic!